Napalagbag. Kaya, ganyan. Damn, kalawang galore. Hindi na kailangan magsalita. The video speaks for itself. Sabi ng dating mayari, nakastock daw to ng 3 to 5 years kasi na-aksidente daw. Kalawang galore. Si kalawang. Yung starter. Squatter area yun. Grabe mold, sir. Of course, hindi siya running. Diyan yan, takin. Pero may advantage rin siya, complete papers at hindi Xerox. Of course not. Ninakaw na rin daw yung pipe niya. Or at least hindi sa full spread. Is it Jane? Yes, kaya. Wow. Puno ng mga buto at insekto, grabe. Yes, the cockroach is living in it. What? Cockroach. Tada! Ganda! Okay. Sobrang nakakaliya. Galin na natin para may konting respeto naman mga tao sa motor. Nothing.
diretso na kasi, no? Naging maaga ka to silaw. Kung ikaw magkuriri ka mo din yung motor. Vale para ser dentro. O este yan bend ya kaya. Ano naman? Lag lang ako. Bahay na ng insekto yung engine sprocket part. Grabe. Kadiri. Wave S. EK Civic. Wave Alpha. Wala talagang plano bumili ng project bike ulit, pero nung nakita to sa Facebook sa price ng 2,500, hindi talaga pwedeng ipas dahil potential project bike to at easy flip na rin kung may balak man ibenta.